Ten, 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 baba. Ten. Hindi ako marunong talaga. Hindi ko siya masabayan, guys. Pasensya na kayo. Welcome back to my channel. This is Anna Macawas and welcome to our new vlog. It's another busy day today para sa akin. So mamaya po, Luxor, samahan nyo ako. Pupunta tayo ng Alabang, papunta kay Sofia Andres. So imi-meet natin siya. Bakit ba? Bakit ba tayo pupunta kay Sofia? Nakikita nyo po ba itong mga bags dito sa kama? So those are my personal bag collections. Nakikita nyo na po yan sa Instagram ko na gamit-gamit sila. At ibibigay natin sila mamaya kay Sofia. Mamimiss ko kayo. Mamimiss ko sila. So yes, ibibigay pero not literally as bigay, kundi ipapahiram. Yes, so ipapahiram natin siya kasi meron po silang upcoming teleserye na gagawin. Eksena itong mga bags natin sa teleserye nila. It's with Miss Erich Gonzalez. So abangan nyo na lang, bawal pa kasi sabihin yung ibang mga detalye. So secret pa, kaya yun lang muna ang masasabi ko. Basta ang masasabi ko ay abangan nyo itong mga bags na to sa teleserye na gagamitin doon ni Sofia. Okay? So, mamaya tingnan natin kung ano mangyayari pag nagkita na kami ni Sofia. But just to give you a short background about these bags, guys, pasensya na po sa maririnig yung ingay kasi may nagko-construction dito sa gilid ng bahay namin. So anyway, again, just to give you a short background about these bags na ipapahiram natin kay Sofia. So first is my Celine Nano luggage bag. So ito, isa sa mga pangharabas bag ko ngayong pandemic. Nakita nyo to sa suot ko to nung nabawi ko yung Hermes bag na nanakaw sa store natin. So, one of my favorite bag also. And this one naman is Louis Vuitton Alma BB na reverse monogram canvas, pero ito yung limited edition na may mga studs. Actually, ito po ay yung bag ni Madam na ayaw magpakilala. Talagang kinip ko siya. Hindi ko po talaga siya binenta. Nagandahan ako sa kanya. At isa pa, love ko kasi yung ganito na black monogram design ng Louis Vuitton. Ayan, papahiram din natin to sa kanya. Also, of course, this Dior book tote bag na kilala nyo rin to. Nakita nyo rin to sa unboxing video ko ng mga bags ni Madam na ayaw magpakilala. Ako din po ang nagwagi dito sa bag na to. Pasensya na. Guys, may mga nagtatanong sa akin kung kailan ko daw to i-let go. Kaya lang po, nakaabang na po si Madam She dito sa bag. Kaya, sorry, hindi ko po kayo mapagbibigyan. This one naman po is isa sa mga bagong nadagdag sa collection ko. It's a Sacne Jewelry bag. Pero, yung style niya is croc embossed. So, ayan siya. Maganda, no? Medyo mabigat nga lang talaga tong bag na to. Pero yung structure niya and look, yung texture niya, ang ganda. Even the color, sobrang ganda. Sobrang like na like ko. Very formal lang din yung dating niya. But, again, love ko siya. So, maganda siya talaga. Ayan. And, last but not the least is my favorite Chanel mini rectangular bag. So, nasabi ko sa inyo before na nilet go ko yung isang Chanel mini rectangular bag ko, which is yung color blue. Yung iridescent na nakita nyo before sa aking bag collection vlog noong nakaraan. Ito yung ipinalit ko sa kanya. This is color black in caviar leather. Hindi ko pa po ito na-feature sa inyo dito sa video. So now, ayan. So, ito siya. And this one is from my client also. Binenta niya to sa shop. But dahil na-in-love din ako sa kanya, so ang ginawa ko, nilet go ko yung aking Chanel na iridescent blue rectangular flap bag. So yon, sumakto ito. So very love ko siya kasi again, it's very classic and maliit lang siya pero napapagkasya ko pa rin naman yung mga essentials or yung mga small things na kailangan ko lang din dalhin kada umaalis ako kapag kailangan ko lang na maliit na bag. Ayan, I love this Chanel bag po. Kaya hindi ko po sure kung ile-let go ko to soon pero baka po hindi. Parang malabo because this is a classic bag na talagang for keeps talaga. Kaya ayun po. So now, ayan. So ayan sila. Abangan na lang natin yung teleserye nila. Mamaya tara guys. Pag gutom na ako, kakain muna ako and then lalarga na tayo. Kasama ko si Sis P mamaya. Okay? Bye!
Guys, nandito na tayo sa parking ng Festival Mall. So, pupunta muna ako ng Ace Hardware or kung ano makita ko. Bibili muna ako ng parang Durabox or any container na pwede kong paglagyan ng mga bags natin para at least ay magkakasama sila. So, hindi na rin mahihirapan si Sofia na i-organize yung bag. So, kada gagamitin niya, kuha niya doon tapos doon niya rin lang ibabalik, diba? So, para mas safe din yung mga bags natin. Okay? So, tara, let's go. Malayo yung Ace Hardware. Dito na lang tayo mag-try sa handyman. Ayan, at least pag-akyat ko ng escalator, andito na tayo. Let's go sa go! Parang okay na to, no? 50 liters. Kasi yung iba dito, masyado nang malaki. Ate, magkano yan? 5 liters. Magkano? 650? Ayan yun. Ay, hindi, 95 liters yan, no? Ito, 50 liters. Magkano to? 380. Parang kasya na dito. Sige, yan na lang ate. Kasi 5 bucks lang naman. Si ate, hindi pala kasya. Masyadong maliit yung entrada. Ito. I think, ayan. Ito, perfect. Ayan na lang ate. Go. Thank you kay ate for assisting me. First time ko dito bumili sa Festival Mall. So, kasi madalas tayo sa Uptown, diba? Sa BGC. So, ngayon napadpad tayo dito sa Alabang naman. Ate, hi ka naman sa mga locksters ko. Ano pangalan mo? Margini ko. Si Margini. Yan. Dito siya sa Handyman. Yes, from Handyman. Going to parking. So, lakad tayo, bit-bit ng mga laking Durabox na to. Then, pupunta na tayo kay Sofia. Doon na mismo sa bahay nila. Let's go. Ay, init. Guys, naliligaw ako. Naliligaw ako! Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Naliligaw ako ni Waze. Ang laki-laki kasi nitong village. Tapos ang daming kalsada. Nawawala ako. Si Waze pinag-ipaikot-ikot ako. Nasaan na ako? Hi, Luxers! Andito na ako. Yes, I'm with Sophia na. So, ayan. So, i-turn over ko na sa kanya itong mga bags na to. Kumusta naman? Parang hindi ko nanganak, guys. Ay, magbibigay muna ako ng trivia. Alam nyo ba, si Sophia, yung first ever celebrity na na-bag raid ko nung nagsisimula pa lang ako mag-video. Yes. So, diba? Ang bait kaya ng bata ko. Wow, thank you, ate. Oo, super sweet. Pinuntahan niya pa ako dito sa Alabang. So, ikaw nang bahala. So, kaya tayo bumili nitong mega box para dito na lang niya kukunin. Para hindi nawawala sa taping. So, I think it's better. Yan. So, ito yung mga aabangan nyo sa teleserye. Yeah. Yan. So Here. cute, grabe. Meron siyang long strap sa loob. Long strap. Yes. But it's cute na like this. Super love ko yan din. Then, this Nagagamit ko one. ito, ate. Oo, pero What do you put inside? kasha naman long wallet eh. Madami naman din kasha. So, this one yung Celine. I love that. Meron din siyang long strap. So, next is... Ito nung pinakita ko sa kanya, sabi niya, super love niya, super bet niya. Pero meron ako kasing, ano nito, second owner. Ayan, this Dior book tote. If I were you, ate, hindi ko mabenta yan. Actually, pinag-iisipan ko nga eh, diba? Parang, It's so cute. limited din siya eh. It's hard to find talaga, diba? Ayan. Yeah. Itaura mo muna. Before ibenta. This one, ito super love. Ay. The Chanel. Mini rectangular flat. Ito. Ito pang party, ganyan. And the last. Kasi ate, yung mga dinala ko for taking, so pati shoes, sneakers and all that, sobrang hindi na kasha. Ay, lumaki din paa mo? Hindi, I mean, hindi na kasha sa mga dadalhin ko. Kasi ang daming requirements. Tapos yung mga bag ko, yung mga dinala ko lang is yung mga maliliit lang. Ah, Kasi okay. yung peg is like Kenda, ganyan. Mga ganun. So, not so big stuff. Meron siyang option, meron siyang pamalit. Parang hindi ako nag-ate sa Sydney, but it's just black. Pero maganda pala. Pero maganda. Ganda. Super no? sale siya doon noon. Kasi parang Black Friday, whatever. Yes, Pero pero hindi sila ka lang talaga nabili. sila. Sayang, dapat binili mo. So, ang mangyayari, naka-lockdown kayo for 1 month? 2 weeks. Two weeks. So, dahil approximately 1 month. So,
So, kailangan ko talaga magdalhin lahat kasi bawal nga magpabili sa mall. Pag may nakalimutan, bawal kunin. So, Kaya ang hirap. yeah. So talaga dapat wala kang makakalimutan na yun. Wala, di ba? Ano si Zoe? Ito, kasama niyo yung bag na. Ganyan lang. So sanay naman siya na mawawala ko sa tabi niya. Di ba? Parang First Ang time ko hirap. mawala away from her. So, ginawa ko ate, I sleep with her every night. Yun na yun. para Masanay siya. oh my God. Tingnan niyo naman si Sofia na mukhang parang hindi nanganak. Diba? Grabe yung chan niya! Nakikita ko yung mga TikTok mo, yung mga dance step mo doon. Super, alam grabe, ang init. Umuulan pero ang init. So, ayan. Ito kasi yung pinaglagyan ko kanina guys, diba? Iuwi ko ulit Breville pa. Anong binili mo sa Breville ate? Coffee maker? Parang may nagpadala lang sa akin nag-package. So, ayan kasi nakita ko sa labas. Kaya ayan, dyan ko na lang. Nag-disinfect naman Ito yan. pa, oh, wala. Gasoline, ayan. Lagay na natin dito. So yun guys, ito yung mga aabangan nyo sa teleserye nila. Ayan. So, ano, ang sarap dito sa place nila guys. Mahangin, maluwag, di ba? Excited ako for your house. Mag-vlog mo din yun, ah. Of course, yes, oo, syempre, alam mo na, kailangan natin i-update ang ating mga vloggers kasi, syempre, part din sila ng journey ko. Of course. Kumbaga, nandyan simula nung nagsisimula ako. Mag-tiktok ka nga! Gana ate. 1, Oh, 2, 3, 4. Ganyan. oh my God. Okay, tutorial. again. Okay. Ten, ten, ten. Baba. Ten, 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 ten. Baba. Ten. Hindi ako marunong talaga. Hindi ko siya masabayan guys. Pasensya na kayo. So yun, thank you so much, Sophia. thank Hindi na you. ako magtatagal. May Zoom meeting ako ng alas 4 kasi For your child. yes, Ay, ay, ay. kakausapin ko yung mga teacher ni MK. Mommy duties ngayon. Mami duty. Balik ako, patulogin ko ulit si Oh, Zoe. pero sa kotse na ako mag-zoom. Ate, salamat for Thank the time. you. Thank you. Thank you for watching. Yan, diba? Oh. We're matchy-matchy. Yay! Oo nga, correct. Matchy-matchy ng pants. Thank you, Sophia. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye. Thank you. Let's go, guys. Mami Juicy. Okay, since nandito na rin naman tayo sa Alabang, daan na tayo sa Mag Lounge branch natin. Tingnan nyo yung mall na to, guys. Ay, alam mo, South Park, grabe. Halos wala nang tindahan na bukas. Mostly, sarado na. So, look. Sarado na din si Ando. Yung Toys R Us sa tapat namin, sarado na. Yun, ang shop natin. Napakalungkot ng mall na to. Ito ang nag-iisang buhay na spot area dito. But the rest, sobrang lungkot. Pati ito. Hello? Hi! Ano, Rizzy, buhay ka pa? So, ang tagal kong hindi nakapunta dito sa store na to, guys. Dito sa branch natin. Welcome back po! Kumusta na kayo, mga shoes? Andito tayo talaga madaming shoes. Look. So, andito nakahilera yung mga shoes natin. Maganda ka ng shoes dito eh. Correct. Oh, so, may mga ilang bags din, Layo. Look. Oh, diba? Ayan. May display pa rin tayo dito. Diba? Oh, nandito pa na tong Gucci belt bag na yan. Tinatry nga namin dalawa. Sabi ko, magkano ba to? Ano presyo? Maganda pumunta dito kasi walang masyadong tao kung takot kayo sa tao, COVID. sa COVID, 'di ba? Wala. Dito na lang kayo pumunta. Pwede niyo naman sabihin kung anong gusto yung bag yung tingnan nyo. Dito pa padala namin dito, 'di ba? Oh. At si Rizzy ang mag-a-assist po sa inyo at umupo kayo dito sa ating napakagandang yamaning sofa. Oy, mura lang yan. Ayan yung kay Ito Hayden. kay Hayden eh. Magkano ba? Yeah, 39. Ganda nga. Laki niya, no?